cellphone pa nangatagak. Masaya naman nangatagak. Pwede daw sa imong cellphone ba ito? Ha? Ay, pakita ng phone nila ay. Wow lagi sa. Pero sige kung video ba yun, wala na on. Wa de. Ikaw ka na, Teo. Pahayagin ako, ipahayagan. Ay, Teo. Ako, bilang dito ano yung managhimog place ba? Dito lalim. Dito. Katong sa Cebu, Cordova. Oh, Dai. kanina na si Bangko Tao. Ano yung mag... No? So very. Dara dito ang classmate ng... Pasok. Kanto naman sila kumakan sa... Dila, strict rin Lapu-Lapu yan. Sa oras truck pa niya, alas 4. Ang sandiyan, pag-truck pa. Pantay.